Kapag yata na sa Rosel ang usap. Tiga pengen ada pengapit bisnis. Jawab. Tahu nama ingin takut deh. Takut dengan araw pa isa dito. Kapecip kami. Buhay may kwenta sa Rebecca ba? Wala ba? Nakadala pa. Kapecip. Nahingi siya. Nagkatilaw bibig na. Kapecip kami. Buhay ba yan? Yung araw siya. Nabili ko no? Painti yun sa bispeto. Nagsama. Di ba na kamo? Ako sa kong iba dito, mainit. Kuha niya. Kaya po talaga mga pagkatlakor. Ha? Nada?
26. Nagkasal ko 26. Bat? Bat ba? 19. May ayaw ang bat. Tapos laging bat ba niyo? Sa bat ba ayaw? Bat ba? Piso ba? Piso. Box. May ayaw ang bat. Ganahan pa na siya diri. Pero yan, manipuro sa mga. Dapat tay. Ali series tay. Tay. Garap mo sa mga tay. Barok to siya. Nawalo kayo ba? Barok. Sakit. Sakit yung nga anak. Itong siya pa yung ito po. Namuklo. Siya pa yung nagpailan nila. Putong ito. Ha? Putong. Nagod ako sa mga isda, mga makita na tao. Nagod. Ano natin ang pa? Nagod.
tawid pa ng tagpupo. Tahanan, tawid pa ng tagpupo.
Tayo ay nasa, hindi ko alam. Oh, we'll eat later. We get there. House, there's no food in the house. We'll eat somewhere else. Wala doon mga pagkain sa house. Tayo ay nasa, ang ganda. Ang ganda naman sa
verse. Ay, pag-insights. Tinawag sa mga maestra ba?